May sasabihin pa ako sa inyo, ito, tapatan. Huwag niyong i-flex yung dila niyo para lang mapagtakpan niyo yung maliit niyong promise, huwag na. Hindi kayang pantayan ng dila yung kayang gawin ng performance ida-doggy mo. Syempre gusto mong magpa-doggy. Di ba bumubuelo kayo ng ganon, di ba? Eh pag maliit, paano ka bubuelo? Di tanggal yun. Sige, imagine ninyo, pag dinogi tas maliit, ano? Nicole and Diego, tama po ba na sumama ang loob ko sa asawa ko? Ano po kaya ang mabuti kong gagawin? Ang inyong kumikinang Take two. Para ka pala talagang researcher nun. Ito pala yung tahong ng isa pang tulad ko. Feeling ko mas maganda yung kanya kaysa sa akin. Bakit anong difference? Wala naman. Sa color lang siguro. Tsaka. Hindi. Mas parang na-skincare yung kanya. Malapit ng eleksyon, wag kalimutan, second chance party list daw. Pero iba yun sa'yo, di ba? Third party list. Party list. Gagawin kong legal ang third party para wala ng gulo. Like, anak ka na, idol? Parang na-offend ako doon, Herwin. Mukha ba ako may anak? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.